And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto mong kalimutan kita sa panahong kailangan mo ako. Hi DJ Rocky. Listener mo ako since 2018. Alam kong darating ang araw na ito kaya eto ako. Itago mo ako sa pangalang Jep. At ito ang aking secret file. Year 2011. May nakilala ako sa isang gathering naming ng aking mutual friend na si AJ. Very close ko si AJ. Doon sa resort na pinagganapan ng gathering ay may isang bisita na puro kwento tungkol sa mga napuntahan niya na mga bansa ang kwento. Ang dating sa akin ng mga kwento niya, hindi namin kayang puntahan ang mga bansang napuntahan niya. Gusto ko na sanang umuwi ng mga panahong yun kaso nahihiya akong magpaalam sa mga kaibigan ko. Pero feeling ko, naramdaman nun na hindi ako komportable sa ibang naroon. Kaya inaya niya akong magpahangin muna sa labas. Kinausap niya ako at sinabing, hayaan mo na. Lahat naman kasi ng kinukwento niya, totoo. Mayaman kasi sila. Medyo mayabang ang dating sa atin kasi hindi tayo kasing yaman niya. Napatango na lang ako at nasabing, kaya pala. Natapos na ang gathering at nagsiuwian na ang mga ibang bisita. At yung mga bisitang naiwan doon ay kaming tatlo ni AJ at ni Raven. Malayo pa ang uuwian namin kaya doon na kami magpapalipas ng gabi. Tuloy lang kami sa inuman, nagkakwentuhan, at doon ay mas naunawaan ko pa si Raven. Makalipas ang ilang araw, inaya uli ako ni AJ para makapag-road trip sa Quezon Province kasama si Raven at ng isa pang kaibigan. And by the way, taga Batangas pala kaming lahat. Noong araw na yun, bored na bored ako sa bahay. Maghapon lang ako nakahilata. Kaya sumama na ako. Sinundo nila ako. Matapos ang road trip namin to Quezon, halos every week na kaming nagro-road trip. Then 2 years passed. Naging close na kami talaga ni Raven. To the point na naging mag-best friend na kami. Then one day, in-invite ako ni Raven sa bahay nila. May darating daw silang relative from Canada. Gusto raw niya na makilala ko ang kapatid niya. Nagulat ako kasi sa 2 taon naming magkakilala, never niyang nabanggit na may kapatid siya. Na kahit si AJ na 5 taon niyang kaibigan, hindi rin alam. We never met. Before siya lang ang nakatira doon sa bahay nila, kasamang 3 kasambahay. At ang sabi niya, sa Canada na raw nag-work ang parents niya. So nung araw na dumating na yung sinasabi niyang kapatid niya,
Pumunta nga ako sa bahay nila dahil yun yung request niya. Nakita ko ang isang dalagang napakaganda, napakaputi, matangos ang ilong at halos kasing tangkad ko lang. And for me, she's almost perfect. We meet at last, sabi ko sa kapatid niya. Ngayon ko lang nalaman na may maganda palang kapatid tong si Raven, di man lang nagkukwento. Then sabi ni Raven, Jeff, English, baka hindi ka maintindihan yan. At bigla akong namula sa hiya. Ano ba yan? Sablay agad, unang kita pa lang. Di mo kasi agad sinabi sa akin eh. Sagot ko sa kanya. Hindi, okay lang, nakakaintindi at nakakapagsalita ako ng Tagalog. I still talk in Tagalog pag nasa bahay kami sa Canada. Sabi ni Shara na kapatid ni Raven. So tinanong ko siya kung hanggang kailan siya magsistay sa Pilipinas. And then she said, for good na ako rito. Pero babalik-balik pa rin ako sa Canada for vacation. So pwede pala tayo laging magkita. Sabi ko sa kanya. Ngumiti lang siya, tumango. Siguro ibig sabihin nun, oo. And sabi ni Raven, total best friend naman kita. Hindi ako tutol kung sakaling ma-inlove ka sa kapatid ko. Then dumaan ang araw, linggo at buwan. Madalas na kami nagkikita at nag-uusap ni Shara. Masaya kami. Nung una natatakot ako magsabi sa kanya ng nararamdaman ko. Dahil baka iwasan niya ako bigla. Tapos masira yung pagkakaibigan namin. Hanggang sa isang araw, aksidenteng na ikuwento ko kay Raven ang nararamdaman ko para sa kapatid niya. At sinagot niya ang kwento ko ng gag. Inaantay ka nun. Siyempre, may gusto na rin sa'yo yung kapatid ko, no? Sabi ko naman sa'yo, hindi ako tutol kung sakaling ma-inlove ka sa kanya. Ang kondisyon ko lang, alagaan mo siya at huwag saktan. Napaisip ako sa sinabi niya. Kaya, ilang araw ang pinalipas ko para makapag-ipon ako ng lakas ng loob. So, inaya akong kumain sa labas si Shara. Since ayaw niyang kumakain sa mamahaling restaurant, she prefers na doon lang kami kumain sa kinakainan naming fast food. So, nung nandun na kami, naglakas na ako ng loob na magsabi sa kanya ng nararamdaman ko. Then same day, sinagot niya ako at naging kami. Hindi ko akalaing sasagutin niya ako. Sabi niya, hindi na raw kailangang dumaan pa sa ligaw-ligaw. Kasi nung mga panahong nagkakasama naman na kami, nakikilala na niya kung sino ako. That day, I was so happy. Yung pakiramdam na parang lumilipad ka, sa sobrang gaan ng pakiramdam mo, na malamang gusto ka rin ng taong gusto mo. Halos araw-araw magkasama kami after school na parang ayaw na naming maghiwalay. May mga hindi kaming pagkakaintindihan, pero syempre hindi namin pinalilipas ang araw na hindi namin naaayos ang problema. I think meron kaming almost perfect relationship. Hanggang sa dumating yung isang matinding pagsubok sa amin. Year 2015, month of March, nagkasakit siya. 2 days na siyang nilalagnat. Sinugod namin siya ng kapatid niya sa ospital. Na-confine siya. Pabalik-balik kasi yung mataas na lagnat niya. Sa tanghali gumagaling siya pero pag gabi tumataas na naman yung lagnat niya. 10 araw. 10 araw siyang na-confine sa ospital. At sobrang laki ng pinayat niya. Nung medyo nakarecover na siya, sa pabalik-balik na lagnat, naging maayos na uli yung sigla niya. Pero hindi namin inaasahan na meron pa palang susunod na mangyayari. Inaya ko siyang manood ng sine. Showing nun yung paborito niyang superhero na si Iron Man. So papasok na kami noon ng sinehan nang bigla na lang siyang natumba. So nagpanik ako noon. Dinala namin siya agad sa ospital.
Then tumawag ako sa kapatid niya. The doctor suggested na magpa-test daw ng dugo. Baka may infection. Sumang-ayon naman si Raven. Tinanong ako ni Raven kung may nangyari na sa amin ni Shara, baka raw kasi buntis lang kaya nahimatay. Sabi ko wala pa kasi wala naman talaga. Ginagalang ko siya at hindi ko pa siya kayang galawin. Makalipas ang isang test, hindi ko pa rin makita ang malinaw na dahilan ko bakit nahimatay si Shara. So nagsuggest ulit ang doktor na ipa-bone marrow test. Then, makalipas ang ilang araw. May resulta na. Nakitang meron siyang leukemia. Hindi kami lahat makapaniwala na meron siyang ganun kasi masigla naman siya. Possible daw talaga yun. Kasi hereditary yung sakit na yun. Dumaan ang mga araw. Nakikita ko na siyang lalong nahihirapan. Unti-unti pa siyang namayat dahil sa gamutan. Tuwing araw ng gamutan niya, sinasamahan ko siya. Total, Sabado naman yung araw ng gamutan. Wala akong pasok. Gustong-gusto niyang lumaban sa sakit. May mga araw nga na ang sigla-sigla ni. May mga araw din na moody siya. May mga araw na gusto niya ring sumuko. Pero araw-araw ipinararamdam ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Na hindi magbabago ang pagmamahal ko sa kanya. Na hindi ko siya iiwan kahit na anong mangyari. Then isang araw kinausap ako ng doktor. Tinanong niya ako kung ako raw ba ang boyfriend ni Shara. Kasi meron daw siyang mahalagang sasabihin. 4 to 5 months na lang daw ang itatagal ng buhay ni Shara. Ayon sa kondisyon ng katawan nito. Ihanda ko na raw yung sarili ko sa posibleng mangyari. Dahil anumang oras pwede na siyang kunin ni Lord. Gawin na raw ang lahat ng pwede namin gawin habang masigla pa siya. Parang hindi ko kaya nang marinig ko yun. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. After that day na sinabi ng doktor yun, I decided na wag na lang sabihin yun kay Shara. I spent hours and days to make Shara happy. Sabi ko sa kanya, siya, pagaling ka. Sama ka sa akin sa magagandang lugar na hindi pa natin napupuntahan. Gusto ko pumunta ng vegan, kasama ka. Then she said, huwag kang mag-alala. Kasama mo ako kahit saan ka magpunta. Pakiramdam ko sa sinabi niyang yun, parang nagpapaalam na siya sa akin. So sabi ko, huwag kang magsalita ng ganyan, parang iiwan mo na ako eh. Then she said, loko ka talaga. Sabi ko nga, kasama mo ako kahit saan ka magpunta, diba? Then I said, basta, magpagaling ka. May pupuntahan tayo paggaling mo. Then binigyan niya ako ng yakap. Ng sobrang higpit. Sabay bulong na, salamat sa lahat-lahat ng pagmamahal at pag-aalaga mo sa akin. Mahal na mahal kita, Jeff. Then sabi ko, ano ba yung sinasabi mo? Syempre, inaalagaan kita kasi mahal na mahal kita. At hindi na namin napigilan ng mga sarili naming lumuha. After noon, nakatulog na siya. Kinabukasan, naging moody siya. Inaway niya ako. Ipinagtabo yan. Kinuha ang cellphone ko, binura lahat ng mga pictures naming dalawa. Walang itinira kahit isang picture na magkasama kami. Then sabi niya sa akin, kalimutan mo na ako, kakalimutan na kita. Hindi na kita kailangan lumayas ka rito. Pinaalis muna ako ng kapatid niya kasi sabi ng doktor, masama raw kay Shara ang mga nagagalit. Nakakadagdag sa stress at lalong manghihina pa. So nagpaalam ako. Umalis. Para hindi na siya ma-stress palalo. Dumiretso ako sa apartment na tinutuluyan ko.
Hindi ako makakain at makatulog. Iniisip ko kung bakit niya nagawa yun. Ang daming sumasagi sa isip ko na dahilan pero ayokong isipin na iiwan niya na ako. Nakikita ko namang lumalaban siya eh. Kaya mas iniisip ko na gagaling siya. Habang nakaupo ako sa balkonahe ng apartment, biglang tumawag sa akin si Raven. Para sabihin sa akin na wag muna akong pumunta ng ospital dahil yun ang request ni Shara. Babalitaan na lang daw niya ako. At bilang respeto ko sa desisyon ni Shara, hindi ako pumunta ng 1 linggo sa ospital. Then one day tumawag sa akin si Raven na umiiyak. Jeff, wala na si Shara. Kaninang tanghali lang. Wala na akong inaksayang panahon, pumunta na ako ng ospital. Pagdating ko sa ospital, guhong-guho na yung mundo ko. May iguguho pa ba, sabi ko. Nang makita ko ang taong mahal ko na wala ng buhay. May iniabot na sulat sa akin si Raven. Sinulat daw ni Shara 2 days ago bago siya mawala. Jeff, mahal ko. Alam kong masama ang loob mo sa akin kasi pinagtabuyan kita nung nakaraan. Intensyon kong galitin ka para makalimutan mo ako agad. Kasi alam kong hindi naman rin naman ako magtatagal sa mundong ibabaw. Nasa oras na mabasa mo tong sulat na to, sigurado na akong wala na ako. Kilala kita. Huwag mong sisisihin ang sarili mo na hindi ka nakapunta sa mga araw na kailangan kita. Ang totoo, mas gusto kong mawala nang hindi ka nakikita. Kasi ayokong makita kang umiiyak sa tabi ko. Binura ko ang mga picture natin sa cellphone mo para hindi mo na ako isipin pa. Alam kong selfish ko sa part na yon pero alam kong makakahanap ka pa ng ibang magmamahal sa'yo. At kapag dumating ang araw na yon, alagaan mo sila na magiging anak mo. Huwag na huwag mo silang pababayaan. Mahal na mahal kita, Jeff. Hindi kita iniwan. Lagi mong tatandaan na nasa tabi mo lang ako palagi. Lumipas man ang ilang taon, hindi kita makakalimutan. Nagpapasalamat ako sa Diyos na binigyan ako ng pagkakataong makilala ka at mahalin ka. Kahit sa saglit na panahon lang. Andito ka pa rin sa puso ko hanggang ngayon. Hanggang dito na lang po, DJ Rock. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Jeb. At ito ang aking secret file.